Yun, good morning mga kalabarkada. Kumusta po kayong lahat dyan? Bale, ngayong umaga kukunin natin yung baboy mga kalabarkada kasi usapan namin. Bale, Biyernes ng umaga kukunin yung baboy. Yun. Bale, time check pala tayo alas 5. Alas 5 ng madaling araw, umaga. Bale, naantay lang natin sila Kuya Jis, yung dito, yung nag-aalaga ng baboy. Kasi papakilo pa yung mga kalabarkada eh. Bale, hindi na yun papakainin. Ipapakilo na yun na gano'n para malalaman kung magkano yung babayaran natin. Ayun. Ay bukas ng madaling araw din, magkakatay tayo. Ayun. Kumusta naman po kayong lahat dyan mga kalabarkada at mga master, mga idol. Pasensyahan nyo na muna mga kalabarkada kung hindi ako masyadong makapagsubalis sa inyo ngayon kasi siyempre medyo busy. Tapos mahina kasi yung signal ng internet dito sa amin. Sana maunawaan nyo yun mga kalabarkada, pero babawi ako sa inyo. Wala yung araw namin nagising ni Mrs. Alas 4 pa lang yata yun, nagising na kami kasi re-ready kami dito sa bahay, naglilinis-linis din kami. Kaya yun, nagbalit na rin tayo ng kamuting kahoy. Yan si Darling, good morning. Good morning. Yan. Aga din nagising ng bata. Yan si Mikay. Yan, Darling tawag ko kasi dyan eh. Ayan. Time check tayo pala mga kalabarkada. Alas 6 na. Alas 6 na ng umaga. Magising na rin yung mga tao dito. Yun pala yung dahilan mga kalabarkada kaya magkakatay tayo ng baboy. Magpapablessings kami ng bahay. Tapos sabay pasasalamat na rin mga kalabarkada dahil sa 4 years na nasa ibang bansa tayo. Papasalamat tayo sa Panginoon dahil ito nakauwi tayo na ligtas. Kasama ko na si Mrs. So yun, pasasalamat to mga kalabarkada dahil sa 4 na taon na hindi kami nagkasama. Bali 4 years and half yun yata na hindi kami nagkasama ni Mrs. So yun, pasasalamat to sa Panginoon dahil sa blessings na binigay niya sa amin. Dahil ito, nagkaroon kami ng bahay, nakapagpatayo kami ng bahay. Ngayon, napakalaking blessings nito mga kalabarkada. Bali, ito yung parang fruit of labor natin. Fruit of labor natin na nag-ibang bansa. Siyempre, hindi ko ito magagawa kung wala din si Mrs. na katuwang ko dito para may tayo itong bahay na to. So, ito pala yung mga business ni Mrs. mga kalabarkada. Yan, nagpapagcash siya. Ito, printing. Nagpiprint siya. Lamination. Ito pala yung niluluto natin kamuting kahoy mga kalabarkada. Kamuting kahoy. Tapos papainit na rin tayo ng kape. Ay, ng tubig. Pang kape. So, ayun mga kalabarkada. Bali, pupunta muna kami ng bayan ni Mrs. Mamalengke. Kasi yung baboy, sila Kuya Roderick na lang daw yung kukuha. Bali, antayin na lang natin dito mamaya. Di tanghali na rin. Pupunta tayo ng bayan. Magpapalingki tayo ng pang-Ricardo. So yun, mga Ricardo. Kasi tamang-tama pala nga mga kalabarkada, Biyernes pala ngayon. Tamang-tama, maraming tsinda ngayon dun sa bayan. Sa bayan ng Anda. Ito yung batch ko. Yung motor. Yung batch! Yeah, kumusta nga eh?
Musta? Ayos lang. Kabats ko ng high school. Bali, kamag-anak din ni Mrs. yun. Pinsan yata. Magpinsan sila na Mrs. So si Red, yan, pinaayos na natin ito. Bali, pinaayos natin kahapon. Bali, pinagawa natin yung sa karburador din. Kasi nagpapalya-palyado. Nagpapalya-palya. So, pero hindi natin gagamitin ito ngayon kasi nag-arkila kami ng tricycle. Marami-rami yung bibilhin natin ng Ricardo, mga kalabarkada. Yun. Harapan ng bahay, mga kalabarkada. Kita-kits tayo mamaya, mga kalabarkada, pag nandito na si Kuya Piktong. Yung narkila namin tricycle. Yun. Hoy! Okay. Nag-video ka? Ha? Yan ang mahiwagang upuan ni Mrs. mga kalabarkada. Tantaran mo ko yan, ha? Yan yung trono niya, mga kalabarkada. Ano ba yan? Ay. Iyan, lumalis ka dito, sabi ko sa'yo. Tanggalin mo yan dyan. Ganito kaganda yung asawa ko. Iyan, lumalis ka nga dyan. Ganyan talaga ako yung kaswerte kasi pinikot ako nito. Grabe ka yan, ha? Pinikot talaga. Hindi ko nga lubos maisip kung bakit na in love sa akin itong misis ko sa... Grabe yung pagka-in-love niya sa akin. Ganito na ba? Ang sabi? Ayun mga kalabarkada, dito na si Kuya Piktong. Okay. Ayan. Okay. Ayan si Kuya Piktong mga kalabarkada. Tayo kasya ba? Hindi kami kasya dito. Makmo. Ayan mga kalabarkada, nakalis na tayo. Hindi kami kasya dito sa umulan tricycle. Mga kalabarkada, huwag tayong bibitaw kay Mrs. mamaya kasi wala akong kadalang pera, baka mamaya may iwan ako. Kawawa naman ako nun. So yun, malapit na tayo sa bayan mga kalabarkada. Ayun mga kalabarkada, nandito na tayo sa bayan ng Anda. Parang ulan. Mga kalabarkada, touchdown na tayo, dito na tayo. Ito na. Ayun mga kalabarkada, dito na tayo. Mamamalingki na. Unahin muna natin yung mga gulay mga kalabarkada. Daming paninda mga kalabarkada.
Kamahati. Ano ba yung nasa listahan, be? Yun ang pili na berde. Madam Boss, Repolyo, 20 na lang. Repolyo, 20, Madam Repolyo, Repolyo, sayote. Repolyo, 20. Patatas. Tayo mga kalabarkada. Repolyo, 20, Repolyo. Patatas, 30 ang isang kilo. Yan. Ate, kamati, 10 na lang ate. Hindi, lahat na lang kabati ta. Nandito kami, 20-20. Makakam mo na lahat ng gusto mo dito. 20-20, pati kami, 20 na kami. Patatas. Patatas 30 isang kilo po. 30? Oo. Ay, tumatos na. Eh, boss. Dito kami. Ang repolyo. Boss. Ah, boss. Check out ka lang sa vlog ko. Sa vlog mo. Welcome sa vlog ko. Nandito yung mga koping. Mga nagtitinda ng gulay, oh. Nandito mga hindi lang, hindi lang. Yun, oh. Kuya, ano, plastic? 30 po, 1 kilo. 30 isang kilo? Magkano kilo dito? Pag walang bawas, pag 10 kilong kukunin namin. Wala na. Yun na lang eh. Ang bando. Magkano dito? Ilang kilo yon? 20 kilos. 40 pintahan ko kasi yan natin, 30 lang. Magkano dito? Yung malaking plastic. Magkano dito? 50 po. Ito na lang, boss. Hindi naman may pili ng yung 30. Malalaki na, no? magkano dito, 30? Sige na, 30 patatas. Ilang dalawa daw. Jen, man-display kay Repolyo. Jen, man-display kay Repolyo. O, Jen, apulang dilan, di ko rin maipas ka, magpapabayag ko. Kahit na lang ate, Ricardo, mami, dati, mami, mga Cardo, Ricardo, Ricardo. 20 ate. Teka, panatas eh, keras lo yan. Tiniting-ting bara ko, tinumay ba ma? 20! Na yun? Yung binalot ng dalawa? Kung ilang kilo na yan? Tagli 5 para. Oo, 5. 5. Kulang Ito pa. ako na lang dito malaki. Magkano kalamansi? Boss, patik ako nito. Patik natin kay kuya. Kulang pa. Iba na po. Tapos, Patatas, kirot sibuyas, na. sayote, Nakapamili na ate, si Mrs. repolyo. ng kirot. Ano yun, tiya? 10 yan, teka natin. Pay, 10 ka, pay, 10. Yan ang sombrero to. Hindi tayo akong mamili. Yan, mamili tayo ng kirot mga kalabarkada. Sombrero na lang anak niya, tayo nasaan? Tay, dundun niyo, 20. Nakabalo, 30 yung kuran, sandal. Ano yung malalaki para madaling yung mga. Pili ka ng walis tambo. 1 year warranty. Ate, Ricardo dito, 20. Ano boss? 1 year warranty, yung Yung walis walis tambo. tambaw. Ay, pwede na, pwede na. 30 kilo patatas. So, ayun mga kalabarkada, 4 na repolyo pa yung kukunin. 100. Silang lang, puta pa Bang Carlos. Vlog yan o ano? Vlog po. May ano ko yun? YouTube channel po. Magkikita namin yan. Oo. Bali, Love Island Adventure po. Ay, malinis ang man. Safe mo. Ayun, may magsusubscribe sa Ate, atin. Ricardo, andito kami sa... Andito kami sa Pasay, boss. Si ate ah. Paspasan nyo. Pinapaspasan ko si boss kanya. Shout out kita. Sige, Jen, ikaw lang. Ikaw lang, pinapaspasan ko. Yan. Yan, pinapaspasan ko lang si paru-paru, Jen. Yung sa loob nito yung ano niya, yung sabi niya. Salamat po. Sige po. Ilang kilo itong bawang ba? Patatas, sibuyas, sayote, ate, garikado, 30 namin, ate. Lahat na ng mawakan nyo, 20, pati kami, 20. Isang kilo kuya. Kasama mo Isang po kilo. lang marunong. Ate, Isang kalahati na. isang kilo lang. Isang kilo lang. Tapos sibuyas, ilang kilo? May pula kaming sibuyas. Saan yung, ito na oh. Magkano dito pa yan? Magkano yan? 4 na kilo? Ay, malambot ba? 20. Alambot na? Lahat ng mawakan mo mga tita. Baka mami, tita, tita, mata. Kukuha tayo ng sibuyas mga kalabarkada. Oh, hindi kami. Salamat sa May vlog dito yun eh. Ang pangalan niya sa vlog, Shangpe. Chanyu.
4 na kilo yata. Ito yung ahas na buhay ko. Boss, 30 na boss, 1 kilo. 30 kilate ka, 30 kilo. Gumami. Pahirapan mo pa ako. Ate, Ricardo, Bago naman pala eh. 20, Ricardo, Ricardo. Diyan kahit 99 Patatas, sa inyo. karot, sibuyas, sayote ate. Ate, 45 Patatas, sibuyas, sayote ate. Sili pang sigang. Bigar, kato, sibuyas, kilo lang. pasiling pasigang ko, 1 kilo boss. Magkano yan? Oh yan. 60 Sili po, pang 1 kilo. sigang. Hindi 50? 50. Patatas, ate, gargado, sibuyas, sayote ate. Mas gusto mo mabilis binta mo dito? 20-20 lahat ng klase. Dito yung pinaka mo. May 2 kilo na to. Wala pa? Dito, karga niyo matalas mo ni. Ano yung best Ricardo mo? Wala ko, wala ko. Joel, bigyan mo yung kulit ah. Huli, 60. Ate Ricardo, mami, dati, mami, Malakon. Ricardo, mami. Tangnong. Carrots, Ay. 120. Tarura. Ate Ricardo, 20 na, para para Green day. Ceiling green. 20, mami. Ceiling green, 50. Ay, nandito yung kami na 20. Ay, bigyan ba? 40 tayo patatas dahil doon. Ate Ricardo, 20, Ricardo, pati na si Ricardo, andito. May 2 kilo na to. Ang dami na yata. Gaba. Magkano sa kalabay? Kaya tayo mamili. Yun na lang kasi. Sa repolyo muna tayo mga kalabarkada. Hey, patatas, carrots, sibuyas, sayote. Repolyo boss! Apat na piraso. 4 na pera. Oh, 4 na piraso yun nandun eh. O yan, pwede na yan. Patatas, sibuyas, sayote. Ayan na boss ah. Gargado. Ito mga kalabarkada, 4 na piraso. Patatas, sibuyas, 3 and a half. carrots, ate, gargado, sayote. Ayun Hey, lang. gargado, patatas, sibuyas, sayote. Repolyo. Polyo. Magre-report tayo kay ate. 3 kalahati to. Binabasbas ako dito, kamusta? Binabasbas na ako. Babasbasa na kami ng paro-paro G, boss. Tapos, Tapos kami. ano pa be? Napialang dyan yung mga gulay-gulay. Kaming kadurok ko na. Ay, ano? Tapos na 10 kilo patatas. Suka. Buyas. Sibuyas ba lang nila ano? Oo. Hey, patatas, sibuyas. Kailan meron na? Dalawa. 4 na repolyo. Meron na. Yara lang mo, nabuto ka ni 15. 10 piso nyo, 10 piso. Ay na, patotal na. Ano ba, te? Total mo na to. 30 amin. So, ito lahat yung nabili natin mga kalabarkada. Hey, Chef, magkano lahat ito? sayote, ate, gargado. Magkano? Pero sa tingin ko, ito yung pan natin mga kalabarkada. 1,190. So, magiging 1,100 na lang yan. Di ba, te? Oh, siyempre eh. Diyos nga nagpapatawad ko pa kaya. Kalamansi, kapaldo ko na yun, te. Patatas. Magkano ang 1 kilo nun? Ilang kilo to? Sibuyas? 4? 4. Kasi 4 yung nandito ba eh. Oo. Natin, i-cross out natin yung ano. Sa likod ba nga? Ginala ko na Patatas, mesa. sibuyas, sayote, ate, gargado. Meron. Ito lahat yung pan natin mga kalabarkada. Bill. Magkano? Oh, balik, ate ah. Magkano? Patatas, sibuyas, sayote, ate. 1,100 na lang daw to. Lahat oh, 1,100 na lang daw. So, dito na lahat mga kalabarkada yung nabili natin. Patatas, sibuyas, sayote, Sunod naman ate. natin, dilata. Patatas, sibuyas, sayote, ate. Ano ito? Bibit-bitin yan. Oh, ayan mga kalabarkada, nakabili na tayo ng mga arkada ito. Kaso, wala pa si Kuya Piktong. Bumalik siguro dun sa amin. Saan natin ito iiwan? Saan tayo mag-grocery ba? Doon sa ano? Ka? Saan ba natin ito pwedeng iwan?